today's life. For today's life na. Ay, mo dyan ako nahuna-hunaan, day. Gikapoy kay kong mga day. Kay nga, no. Ikapoy kong trabaho. Mapay pag-out na ako. So, alas 10 na kapin sa gabi. Hapit na alas 11. O, na ay pakaon si Inday Elabel. Ganina naman na sila mga day. O, day off po sa isa mga day. Nanguli na po ang kato ang among mga kakaubanan din mga day. Dayon. Nakoy kuhaon diri sa ref mga day. Kay gigutom lagi ko din. Kaon siguro panihapon karon kay gutom ang yun ning magtrabaho ta. Naatay mga katrabahuan sa kinabuhi. So, need yun na tong mukaon kay mo ni pinakaim. Uy, ang laki. Tumawa. Tawang-tawa yung sa isa mga dayo. Sabi ko, oy, ang laki. Sobrang laki nga talaga mga day. Oh, tingnan nyo naman kung gaano to kalaki. Ay, naku. Ay, ay, kakain ako. Kakain ako mga day. Kaya ito. Ay, Diyos ka. Ano ba yung mga, Sabihin na, umuwi ka na. Huwag mong antayin na sasakalin ka pa namin. Charot. Hala. Sa akin na to? Ay, thank you. Oh, may paano day. Mga day. O, lami kayo mga day. Ano kakain na? Si Mila. Magpainitin tayo ng Best friend. best friend mo na yan. Sobrang tagal. May matamis nga pala. Oo. Ito mga day. Kain tayo ng maramihan para busog ang atong tiyan. Yan. Kaon tagdaghan din tamis ay. Dako kayo itong mga dino. Dako kayo itong among kuha ganina. Grabe. Tayo ng kanin daw yun. Balik natin dahil. KFC daw. KFC man gina siya dahil. So, grabe mga day. Oh. Mahal siguro ni sa atuan o dagko. Oh, may mochi si Inday. Siyempre, take out. Ay! Kainit natin to lahat. Pagkaon sa day. Tagal mo sabihin. Dry sa na yung kaunon mga day. So, magpainit sa ako. Ay, namday basura nakita mga day. So, for today's life, dininan sa ta. Bye-bye. God bless.